Hello, what's up sa inyo, mga hip-hop lovers and rap battle fanatics? Welcome ulit sa channel ni Sir Banana. Channel na kung saan makikita mo ang lahat ng best battle MCs sa Pilipinas. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang isang battle MC na di umano nagtataglay ng darkest humor sa buong battle rap scene. Kadalasan, sa mga laban niya ay makakarinig tayo ng mga biro na masakit at may kakaibang tama dahil sa dark humor na ito ay nagmumukhang kawawa ang mga nakakalaban ng battle MC na ito. Siya nga pala si EJ Power. Lumalaban din siya sa ibang bansa pagdating sa rap battle. Let's go guys, panoorin natin ang mga dark humor bars ni EJ Power sa Flip Top Battle League. Tao sa lugar nila. Kala ko nasa Area 51 ako. Daming lumilipad sa ere. Kala ko mga UFO, puta, mga bubungan lang pala sa Leyte. Kaya bilib ako sa lahi mo. At habang Pilipino, isipin nyo para lang makapasok sa school, sumasakay pa yan ng ipo-ipo. Kaya ano pang iyayabang sa akin ang putang inang to? Hinaharap mo bagyo? Hinaharap ko snow. Pero gumaganda na yung panahon. Makakabangon na kayo ngayon. Joke lang, ngayon paputok na bulkang mayon. Pero eto na pala yung sumalo sa hari ng tugma sa battle rap. Tinalo mo si Looney sa 2-on-2 tsaka sa 1-on-1. So fucking what? Ngayon, ikaw naman ang aking tatanungin, Shay. Anong feeling na tumalo ka ng average MC? Yung blackout, paano sa akin hihigit kung yung ngalan naman ng ligang to sa ibang bansa ko na binitbit? Kapag blackout lang nag-aapoy tong rapper na tulig, pero ngayong gabi, wa-effect na yung lingas mo, boy. May power na ulit. Alam mo, kayo ni J. King, meron kayong comparison. Yung anak mo, kamukha niya, yun yung comparison. Eto na muli ang inyong kinasasabikan, wawasakin na ang entabladong papanigan, at sa aking pagbabalik, hindi na ako magpapadaig dahil pag-aawang pumadyak buong daigdig! Mayayanig. Ang inang piyok yan, sinira yung buhay ko. Arik! Ba't ang baho? Nakakasulasok. Kaya pala, may taga-PSP na nakapasok. Ano pa bang may pagmamalaki mo dito? Nakabilang ka sa top 1 tsaka top 2 na most viewed na video? Ano nga ulit yun? Yung isa, extra ka sa 2x2, tapos yung isa, body bag ka ay sinyo. At kung usapang TF naman, wag na wag ka sa akin magyayabang. Ika'y imposibleng lumamang. And just to rub it in, dalawang laban mo sa PSP, plain ticket ko pa lang. Pagka-release ng laban yan, matik, may clip agad sa Facebook, malungkot na piano yung background music. Ako may pinakamaraming panalo. Paano na lang kung masaya pa ako? Ano? Awang-awa na kayo sa pagmumuang to? Pag ito'y nagbigti sa harap ko, baka tadyaan ko pa yung bangko. Mangangatog mo sa aking ipagsisigawan. Tatagos sa kaluluwa, bawat linyang bibitawan. Patunay lang na kayang-kaya kitang ugain nang hindi hinahawakan. Anong tingin mo? Nakakasindak na yung pagpadyak-padyak mo dyan sa sahig? Baka nakakalimutan mong pag-akawang pumadyak buong daigdig, mayayanig. Seryoso? Talaga, nagmamater? Yung mga hinahamon niya naman na rapper, hindi bumabatel. Yan lang ba yung kaya mong gawin? Hamunin si Glock at Eminem? Pues bumangon ka dyan sa hukay, mag-flip top tayo, Francis M. Ano? Seryoso? Ng 2020, puging-pugi na kayo sa kumag na to?
Putang na mo, mukhang mas malaki pa edits ni Luxuria sa'yo. Kaya kung pagwapuhan lang bro, lahat ng aspeto lamang ako. Dahil di mo rin kayang palakihin yung boses mo ng ganto. Hanggang 2021, nag-message to, sabi niya, Tol, may laban ako kay Elvis. Baka may extra ka dyan na lyrics. De-deny mo pa. Alam kong pagod ka na nun sa kakaisip. Kaso lang, di ko siya nireplyan kasi yung pang-ghostwrite, di ko trippings. At ngayong nagbalik ka na, alam kong napapraning ka ng pilit. Kaya nung nalaman niya magka-bracket kami, ting-ting! Romano unsent a message. Nagmumukha lang mahaba yung rounds ko dahil sa tagal ng crowd reaction. Pero sige, pagbibigyan kita dyan sa trip mong pahabaan. Tatagalan ko pa ng tatagalan hanggang tong matandang tagahawak ng mic mamatay na pagtapos natin maglaban. Tagalan nyo pa! Tagalan nyo pa! Tagalan nyo pa! Kaya pa! Real talk! Sikat ka na pero di ka pa rin sinasalis sa Family Feud! Kasi wala kang family, dude! Yung tatay mo, bibili lang daw ng gatas kaso hindi na bumalik. Balikbayan ng yung kalaban, di mo ba natatanto? Kaya humanda ka pag biglang may kumatok sa bahay nyo. Knock, knock! Who's there? Sapa. Knock, knock! Who's there? Oy, gago, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Buksan mo na yung pinto, baka yung tatay mo na yan. Bago ko simulan yung round 1, if that's fine, banggitin ko muna yung panapos ko na punchline. Time! Sinimulan ko sa segundo, minuto, ako'y umuol in Diyos ko. Tingin yung oras niya ngayon, pues moment ko to. Ano mang panahon yung humarap sa akin, binibreak ko yung fault line. Walang sinabi ang past, present at future kung usapan ay pagiging greatest of all. Pero may backup plan siya. Alam niyo kung ano? Call Enigma. Dating walang nire-repin, biglang naging 187 kasi nga, Boss Balita. Bigla-bigla kang babalik dito. Putang na nakakadire. Lumayas ka sa pamamahay ko dahil dito, tunay lamang ang nananatili. Pagiging kampiyon ay parang pagiging sober. Hindi mo na yan mararanasan. Ang dapat dito sa Romano, bigyan ng tadyak na malaspartan hanggang tumilapon ka sa pinakamababang baitang ng hagdanan at dun mo ako panoorin magkampiyon sa unang beses na pagsala. Kaya anong pana... Isang tanong lang bago simula ng labang to. Abra! Anong feeling ng mas pogi sa'yo ngayon yung kalaban mo? Kasali ka na namang hayop ka. Tangina, gahaman. The most active MC, ganyan pag matindi pangangailangan. Kayong mga aktibo nga, tolongges naman at hindi mapakinabangan. Boy, nakakahiya lang, kaya umuwi na ako para naman may pantapat si Arik sa matira mayaman. Tanga, binigyan ka lang ni Lord ng anak para may bago na sa'yong maanggel. Yang baby mo na yan, isa ako sa nag-abang dyan. Paborito kong gawin, kilitiin yung paa niya nung nasa loob pa lang siya ng tiyan. Malakas ka daw sa delivery. Ano ka, food panda? Hindi malakas buga mo, mabaho lang ang payo ko, mag-toothbrush ka. Gusto mong bumango hininga mo? Eto, habilin ko. Pag may nakita kang Mentos sa loob ng cabinet, kainin mo. Sige, ikaw na may pinakamaraming laban. Ikaw na rin maraming panalo, tol. Kaso ang masaklap, lahat ng tropa mo may kotse na, ikaw lang nakamotor. Tapos feeling old god pa.
Akala mo kung sino? Old God, tas nakamotor, manahimik ka dyan, Diyos mio. Kaya anong panaman sinabihan mong idol niyong umaasta na bida, kung isang comeback lang ng power, buhay agad yung liga. Kaya fuck this favorite ni Enigma, fuck Yolanda at Karina, at fuck Lola Amor. Alam niyo na kung sinong reigning in Manila. Sinabihan mong adik si Zaki. Adik ka naman din. Iniwanan daw ng asawa niya si JD. Nilayasan ka na din. Binabato mo lang sa iba lahat ng di mo kayang tanggapin. Ang sarap mong sapakin. Paano ka ba magsulat ha? Nakaharap sa salamin? Ito na ba yung sinasabi nung itataphat kay Tipsy D? Nasa usapan na yun ng mga goat habang kachat niya, GPT. Gumamit lang ng rhyme zone tsaka easy glot pagdating sa isa buhay, Terminator. Hindi! Pang-backup lang sa power tong AI generator. Lampas isa... Miss, sa bago nitong show ate, iwan mo na to hanggat maaga yan ang aking suhestyon. Iniwan na nga din ng mga tropa yan para wala na lang yung tensyon. Iniwanan ng asawa at anak para sa sarili nilang proteksyon. Ano, patayan ko na din ba to ng ilaw? Wag na, matagal na tong naputulan ng koneksyon. Gigilitan ko siya sa may lababo habang naglilinis siya ng plato. Sasaksain ko ng maraming beses sa tiyan, likod, binte, tsaka braso para mas marami akong butas na papasukan kapag tinitigasan na ako. Wala akong pake! Wala akong pake! Kahit may batang umiiyak pa, tatalsikan ko pa yan ng tamod parang ginawa ni Tekla sa anak niya. Eto na ang taon na ako'y kakawala sa chronosphere para may palag-palag yung isa boy. Sige, ako na nag-volunteer. Ito'y babala sa tulad mong nagmamataas na bottom tier. Tingin mo sa akin bonus round, tingin ko sa inyong lahat bonus year. At kung personalin mo ko gamit mga corning sulat mo, wala kang mapapala sa akin boy, napaka-boring ng buhay ko. Kasi magaling daw to mang clown, galawan niya pang 1980s. Pues pag ako ng clown, galawan ko pang John Wayne Gacy. Idamay mo na lahat, pati yung babae ko na baby. Tandaan mong mas nagiging tarantado si Eminem kapag nadadamay na si Hailey. Ano kayang gagawin ko book smart kapag binarubal ko na sa kalye? Tatapak-tapakan na parang tae hanggang mawasak ang imahe. Para ang dinaganan ng elepante at inapakan ng higante. Sa sobrang grabe ng atake, ginawa kong pananalbahe, pati si Enigma mapapareminis kung paano siya ginulpi dati.